What you doing, Sibil? Hala! Patay ka, imo nang gikwanan ang purtahan. Hala, patay. Hala. Guys, good morning. So ngayon guys is maliligo muna ako dahil hangover ang lola nyo guys. Hangover, tingnan nyo diba? Ang haggard na ng lola nyo. So ngayon guys, maliligo muna ako dahil ang init ng katawan ko. Kailangan ko maligo. Ang dami ko na namang labahin guys. Tingnan nyo naman yung labahin ko. Ang dami na naman. So tingnan nyo yung yung tinanim ko guys. Ang laki na ng tinanim ko. Yan. Yan yung tanim ko guys. Parang siya, parang ampalaya. Ang pait-pait. Charot. So maligo muna tayo guys. Dahil wala tayong maligo. Sana walang magpapa-music para hindi tayo makapiright. Hi, good morning. Anong ginagawa mo? Hi guys din. Hi guys. Hi guys. It's you. You. Huh? Ano? Hey guys, welcome to my vlog. So karon guys, magliligo pa si Ate Janice. Ano sabihin? Nagbasa-basa man kayo nga nagbasa-basa man ko, ha? Nga nag-wash-wash man ka na. Unsa man na manicure? Nga naghuhugaw man na imong hands. Yeah, yung hugaw sa hands. Hindi na matangtang. Hugaw pa kami ng kamot. Kills big. Maglalaba muna ako ng konti guys para dahil wala na akong masuot na panty. Maglalaba muna ako guys. Konti lang naman. Ito yung mga labahan ko guys. Papakita ko sa inyo yung labahan ko. Lang yung lalabahan ko guys dahil wala na akong masuot na mga shirts at saka t-shirt. So, konti lang naman yung lalabhan ko. Naglalaba muna ako ng konti guys para may masuot ako bukas. Dahil wala na akong masuot dahil puro nalaba ko. Wala akong ibang mapantay. Wala pa akong pangmukbang. Wala pang perang pambili ng pangmukbang. Sakto lang yung pera namin guys na pambili ng ng bigas at saka ng ulam. Dito na lang muna ako ng laba guys kasi dun kasi sa sa iba sa dun gripo dun sa labas kasi may may naglalaba din dun. Munti lang naman yung nilabhan natin. Pang lang, pang suot lang ng ilang araw. Then, maglalaba ulit ako. Baka bukas. Kasi wala nang masuot yung asawa ko. Hindi lang guys.
Saibel, dili mag-usik-usik. Lopotay kang mama ni mo, anak. Usik-usik ka dyan sa tubig. Guys, ang walang ingay dahil yung ibang mga bata is nag eskwela. Eskwela yung ibang bata, guys. Yung busis ko. Totoo nga pala yung totoo nga pala yung yung sinabi ko sa sa latest vlog, sa latest upload ko dun. Totoo nga pala yung lahat. Pagkatapos kong maglaba dito, guys, is matutulog ako dahil ang sakit ng ulo ko. Uminom kasi kami kagabi. Sobrang sakit ng ulo ko. Nalasing ako kagabi. Ari. Hindi man dumami sa ngayon yung guys, yung views ko, hindi man dumami sa ngayon, pero sana may makaka-appreciate din sa mga video ko, guys, na ina-upload ko araw-araw. Yung pag-usik-usik dyan tubig, Sky, wara-bari agas, Sky, bantay dyan mo si mong inahanda ron. Nakapara. Basta kamote. Wala. Saibel? Saibel? What? Hi, guys? Yes. Ha? Yes. Lara, hi, guys, ay. What? Ayaw, paduol, diri. Aray, diri, pakita. Dito, pikas, diri. Dira. Where? Hi, guys. Hi, guys, dayon. Hi, guys, dayon. Ay, wow man. Hala. Hi. Hi, guys, din ba? Hi, guys. Hi guys. Istoryahin sila, istoryahin. No. Istoryahin. Istoryahin. Kaya sige ingong hi, guys. Istoryahin sila ba? Ay, lakaw. Nauwaos man nang nauwaw ka nang madumi. Hindi naman to madumi yung mga t-shirt ko at saka shorts ko, guys, dahil isa lang to. Hindi to sa isang araw bibihis na naman ulit. Kaya ito, madaming labahan. Dahil yung isa na naman is wala na namang masuot. Dito ngayon, guys, walang ganap. Walang ganap. Hindi niya naubos yung yung ulam, guys, kaya ipapakain ko na lang kay Supi. Supi, oh. Taro nga. Pilaan na nito, Ben. Ayaw niyo video, eh. Tayo, be. Butang gini tubig, be. Okay, wala pa ko'y paniod to. Unti na lang yung yung kinumpra ko, guys. Kunti na lang. Ito na lang yung wala nang iba. Hutayin niya ganito, tubig, ha. Ito na lang yun, guys. Wala na. Wala nang laman. Tsaka yung ref namin, wala nang laman. Tingnan nyo. Kailangan ko na naman itong i-defrost. Ayan. Ikaw na ka? Sapi? Ikaw na ni ma? Ha?
Matutulog na naman ako ulit guys dahil ang sakit ng ulo ko. Di mo gawas ha, di mo gawas. Ilahi na kang papa ni mo, ilahi isa na ako ah. Ikaw rin, butang. Ibutang diri, pila rin magbutang diri. Ikaw na lang, yung kabasay mo. Naara sa ubos ako ah, tipin. Ano mo na sabi? Digwa-digwa man na. Ha? Anong digwa-digwa man na sabi? Anong digwa-digwa man ka, ha? Ano man ka? Sana man kayo, puro naman kasamad. Puro naman kasamad, supi. Uy, sige, kill. Hmm? Gawas ka? Hi guys, tapos na akong maglaba ng mga damit ko at tapos na rin ako magsampay. Tapos na rin akong magsampay guys at ang ingay. Sobrang ingay yung mga aso kasi dito guys is nasa bubong namin. Grabe, sobrang ingay talaga kapag sila ay nakalabas. Kasi yung gilid namin dito is scene. Tsaka ito yung semento. Ang ingay talaga guys kapag sila yung nakalabas na ng pinto. Then tapos na akong maglaba guys. And tapos na rin ako magsampay. And nagugutom ako kasi yung kinain ko kaninang umaga. Sinuka ko kasi ang hapdi ng tiyan ko. Parang puro tubig yung nandito sa tiyan ko. Ang sakit talaga. Yung pagsuka ko kanina guys is ang sakit sa dito sa tiyan. Kasi puro laway yung nasuka ko. Ito kasi naglalasing pero hindi naman kaya. Kailangan na natin mag-refresh ng ating ng ating brain para hindi tayo puro problema. Ang ingay ng aso. Para hindi tayo puro problema, guys. Kailangan natin mag-refresh ng ating brain para tingnan nyo yung mukha ko, guys. Ang haggard na dahil nagtulog ako kagabi mga 1 p.m. na. 1 a.m. Kasi hindi ako nakatulog kasi suka ako ng suka. Natapos ko na rin labhan yung mga damit ko. May susuotin na ako bukas kasi yung sinuot ko ngayon guys, tingnan nyo. Butas-butas. Butas-butas yung sinuot ko ngayon guys dahil wala na akong masuot. Dahil hindi ako nakalaba dahil medyo nag-edit ako ng vlog tapos nag-edit ako ng vlog ko. Then, naglinis ako ng bahay. Tsaka, meron pa tayong ginagawang iba, guys. Ang ingay talaga. Walang nagpapa-music ngayon, guys. Dahil yung iba kasi is nasa eskwelahan. Hindi sila music dahil may nag-online class. At saka ako, nag-iisip ako ng mga content guys kung ano yung dapat i-content ko ngayon. Kaya wala akong magawang content guys, kaya ito na lang yung kinontent ko. Yung ganap natin araw-araw, kung ano tayo. So, nagpapaano muna ako ng hot water kasi kakain ako ng noodles. Nagugutom kasi ako guys. Wala akong ganang kumain ng kanin. Gusto ko lang ng mga maiinit na like noodles. Char. So maraming salamat nga pala sa mga panonood nyo guys, and huwag nyo napansinin yung mukha ko, yung buhok ko na
hindi nakasuklay dahil wala akong suklay, nawala yung suklay ko. Then, ang sarap sa, guys, ang sarap pakinggan, ang sarap tingnan yung ibang vlogger, guys, na nag-success sila sa kanilang mga content. At sana naman, baka naman, mag-success din yung akin. Kasi pinasukan ko tong maging content creator. Wow. Ganun ba yun? Content creator. Pinasukan ko to kaya laban Japan. Ito na yung kakainin ko, guys. Ito lang yung kakainin ko kasi kailangan kong humigop ng sabaw dahil masakit yung tiyan ko. Hindi ko maintindihan kung bakit sumakit yung tiyan ko, guys. Kaya kain muna ako, guys. Kain tayo, guys, ng noodles. Ang init. So, tapos na akong kumain, guys. And maraming salamat sa mga panonood nyo sa aking mga video. And huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel, guys, para updated kayo always sa aking mga videos. And don't forget to click the bell button. I love you all. See you next vlog. Kaya ako nakaganito, guys, para kasi ang ganda kasi ng lights. Napaganon sa mukha ko. Char. So, maraming salamat sa inyong panonood, guys. And don't forget to subscribe. And God bless inyong lahat. And kung nasa man kayo sa ibang bansa man dyan, sa mga FW, mag-ingat kayong lahat dyan. And God bless sa inyong lahat. Huwag kayong papabayaan ni Lord. Salamat. I love you all. Bye-bye.